Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng aloe vera facial mist. And here are the ingredients. First, kailangan natin is spray bottle, tapos distilled na water, drinking water to, yung Wilkins, tapos ganyan karami yung tubig niya. And then, ganito karami yung ilalagay kong aloe vera mamaya. And then, yung aloe vera na gagamitin ko is itong Fresh Skin Lab Jeju Aloe Ice na 98% aloe vera soothing gel with cooling effect. Yung gagawin natin guys na facial mist, pwede mo siyang gamitin after mo mag-makeup. Ipang-set mo siya ng face, pwede siya. And before ka mag-makeup, pwede rin. Kasi, itong aloe vera, nakaka-soothe siya, nakaka-moisturize siya ng balat. Pwede to sa whole body natin, for external use only. Start na natin gawin yung DIY natin. Kunin ko tong aloe vera gel, and itong bottle na may water. Mas gusto ko kasi yung na to guys, yung aloe vera na to, compared dun sa nakatab. Kasi sa nakatab, kapag kukuha ka sa kanya, syempre, kuhanin mo siya ng kamay mo, ganun. And may chance na magkaroon ng germs yung mismong aloe vera mo. Kasi, nahahawakan mo siya, ganun. Eh, unlike dito, ni-squeeze mo lang siya. So, alam mo na, hindi siya na papasukan ng germs, ganun. So, start na natin. Ayan, guys. Ayan siya. And then, ilagay ko yung niya, takip. And i-mix natin siya. Mix well lang natin para maghalo talaga yung tubig saka yung aloe vera natin. By the way guys, kung wala pala kayong aloe vera na ganito, pwede rin yung aloe vera na tinatanim. Pwede yun. Mas safe nga yun kasi wala talagang chemical yun. And alam ko naman kasi na trending ngayon yung mga aloe vera, so siguro naman may aloe vera kayo sa bahay, ganun, hingi na lang kayo sa ate nyo or sa nanay nyo. And sa Watsons guys, may nakita ako nakasashay na aloe vera, 99 pesos lang yun. Pwede rin yun. Karamihan kasi nang nakikita ko guys na na facial mist, ang price range niya is 199, 249, ganun. Etong DIY natin, mura lang magagastos natin, 'di ba? Basta may empty bottle lang kayo sa bahay nyo. Hindi pwede na kayong gumawa. Yan, nag-mix na siya. Tuloy ko lang din yung paghalo. Or pag-shake sa kanya. By the way guys, yung ginamit kong aloe vera na to, nakalagay naman sa kanya na this can be used on any part of your body and suitable for all skin types. Guys, tapos ko nang ma-mix yung aloe vera facial mist natin. So, itry ko na siya ngayon. Yan. Bango niya. In fairness. Ilagay ko na siya sa face ko. Tayin ko lang siyang matuyo. Lamig niya talaga sa balat. And guys, sobrang hilig ko talaga sa aloe vera na scent. Pati yung lotion ko, aloe vera, ganyan. Yung pang moisturize ko din ng face, aloe vera. So, gusto ko talaga yung amoy na aloe vera. Nakaka-relax siya, ganun. Tayin ko lang siyang matuyo. Guys, I am very happy and satisfied sa nagawa nating aloe vera na facial mist. Sana guys, may natutunan din kayo sa video ko na to.
And kung natuwa kayo, please hit the like button, subscribe to my channel, and click the notification bell para notified ka rin every time I posted na no video. Guys, marami pa tayong parating na mga DIY. So, kung gusto mo maging updated sa mga video ko, click mo na yung subscribe button sa baba. So, I'll see you on my next one. Bye-bye!